Ako. Siyak. Ako lang. Siyak laeng. Ikaw. Sika. Ikaw at ako. Sika ken siyak. Siya. Isuna. Darating siya. Sumangpet isuna. Tayo. Sita. Tayong dalawa lang. Sita laeng. Tayo. Si tayo. Tayong lahat. Si tayo amin. Kayo. Si kayo or da kayo. Kayo ang susunod. Si kayo ti sumaruno. Sila. Isuda. Sila ang nanalo. Isuda ti nangabak. Sa akin. Bagik, kanyak, or kukwak. Akin yan. Bagik ata. Sayo. Bagim, kanyam, or kukwam. Sayo yan. Bagim ata. Sa kanya. Bagi na, kanya na, or kukwa na. Sa inyo. Bagiyo, kanyayo, or kukwayo. Sa kanila. Bagida, kanyada, or kukwada.